kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Rugyan tayo, tapno makaado tayo. Pakasalitaan iti kalman laeng ni Edwin, na napoluan iti napintas o nalaan. Depende. No napintas nila nga, nakit nalaan iti ugali na, wag na lang. O remat no nalaad, tilangan na, no napintas tugali na, sarap naman yan. Sa godayan nga rin ti surat, ti pagkasalita ni ti kalman laeng ni Edwin. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tadamo mitag date, ken nilos. Nilos manong nemi kinisun ti bilang ko nga maikatlo na nagbalin nga nubiak. Nakanubiak, iti damo, iti agbasbasak pala yung ti college manong. Iso na ito ni Ani. Napintas Ani. Awan ito sa pulong peke ni Ani. Nagpadpada ka mga estudyante. Iso na lang tagingala lang ti holding hands. Naatap iso na manong nemi. No libasak eding arakupen aggulago. Linibas ko inagkanti pingping na linayatan naktitong pa. Ngayon din nagbalegak nga nangamal ka dagadi bibig na pak namimpat na katinong pa. Nadyamat manong name itinang isinaan na kanya. Nakaw, first love ko may matkarod. Tinaktakaw nga naramanak dagadi bibig na tinong panak pa itinamimpat manong. Sa bagay manong name isang kumat kadibilang nga talaga nga first love ko. Siyempre, isulat damo nga na nubiak. Hindi na makapagturpos ako niti college, manong name at dando atawin ko, ngagtab-trabaho. Ididimteng ti may kadua nga babae ti biyag ko. Isumat na ito ni Susan. Napintas manin ani Susan manong. Tano, sa sino man ti gwapo, mostly, napintas matipilyan na. Tayag bagay da. Sanga ka po manong name itas siyak ti mga ibagbaga nga gwapo ak ngam talaga gwapo ak imalangak kini papa manong siyak layang ti lalaki kada kami nga talong agkakabsat siyak ta dating nga inauna ni manang ko nga Cynthia at da asawa na idin sa siyak manong name may isang atawanan nga trabaho ak sumasarurumet manong name ni Adela nga naudi dandari idinagraduar manong name ti kolehyo. Wan manong name ni Susan na mamukiti may isang party. Inaram ko aging gana iti inem nga bulan kat nanubiak. So manong name iti arakupek sa angag gulagol. Idagka amuna nga balsen dagiti bibig ko. Umuna nga anniversary mansarimi manong name date kami. I-check-in ko iti hotel manong. Nako, arig na manong nemi na saan kampay nakastrek. Siyak kumatirumbeng agresibo manong nemi ta siyak ti lalaki. Ngam saan? Ta iso na manong. Iso na mismo manong nemi ti nanguksub iti arwatek. Iso pa yan ti nang ibaba manong nemi iti pantalong ko ken brief ko sana insakmulen ti kubrak. Na turn off ak manong nemi. Sana kastoy, sapulak na babae ko na. Kadito'y ko napaneknekan nga talaga. Nga saanin nga Virgin Susan. Ken upus manong nemi ti mansanas na. Nagabuhay ito dayta manong nemi siyak mitlaeng iti nang isinak ang kuwana. Naman penasakit pinakam na no ape ka nung isinak. Kadadan napasamak kada kami. Diakon orayan ko nak nga masikugak.
tasang ko akayat ngagbaling nga asawa. Aging ga manong name dagdagdagan da kon tapapaki ni mama, tadua tawen, talunto nga tawen nga bas agtrabaho akrumbeng kuman nga asawa, ta sumarno ak kinimanang ko nga Cynthia. Nakaraduan idin manong name ni Adela nga ading ko kinadamat ng trabaho na adan boyfriend na. Kunada nga rot kanyak. Manong, Edwin, si kanti sumarano. Gasawa ka na ta sumarano ak tumaten. Ito naman paskan ka. Kasano? Ba't pwede nasapulak nga talaga nga kahit kung ikasar ko na. Saan namin no, nagpili-pili. Managpili ka ngamin ka. Ala pala kaya't mo ni Manang Susan hindi. Tsakayat. Kaya nga na maamok manong name niya Los. Ay, so nga tanda ito ko na. Kaputa, na emang agkutkuti manong name. Sana kas kinisusan idi nga talagang madlaw mo nga nagaraw. O nabiyag dagiti matana, narumpi dagiti bibig na kat no misem. Nakaw, makita manong name dagiti na ornos akas na marpil ng ngipan na. Nakabangbang lulaki ti sang aw na ko na. Natundiris ti akong naman. Di pamagina manong name sa matuna kidi nga sexy, ngem chubby. Mayat. May bagay unay manong name ti kimampuso nga rupa na. Dahil tungatan ko na, kaya di aklonan na, kaya dimteng timan sarimi, nag-dinner date kami manong name, aging ga, nasimrek kami ni Timay sa nga hotel. Intultuloy manong name, nilus ti kina emmana. Kasla awang pay padas na manong. Saan nga makatal na. Numanan agtugaw iti iking ti katre sa tumakder. Edita, ikatay kon ti arwatek manong. Naikat kon ti polo shirt ko. Ikatay kon ti pantalong ko kalpasangan ikat ti sapatos ko. Los. Go. Ano taramidek? Ikat naman ng tarwaten. Siyak ti mga ikat. Unos ka. Okay. Bayam nga siyak. Adad nga romantic. Siyak ti mga ikat ti tarwaten. Inikat ko nga ron kayong pababa. Ti blouse na manong. Manong na yung nagpudaw. Tagsumbangin nga takyag na. Ay nga manong na yung naipababakpay. Kat may ikaten. Ti ima. Ti blouse na. Nagparangin manong name ti brana. Manong name madlaw ko. Nga natangsit ti barukong na. Tanakabra ti awan pad na. Awan manong name sakbay. Ngayon ko ti lak ti brana. Inarakop ko sa ko inamalan di kiti lips na. Binalas na met na kiti agay kumanong. Kaya dito may kat kong ti lak ti brana. Inikat ko na pag-isumot ngayong pababak ti ulok kat daytan. May isang ka na kinimansanas na manong name iti kinagat ko. Dinamnamaik manong name kat natangkin. Angim. Awambat tinatangkin makinit ko man. Pinadas ko pa manong name ngayong pauneg. Tapos sa pulik tinatangkin nga paset ti mansanas. Ngayong kaskas ti manong. Upas. Kabalik ko na. Ngam na banglo manong name ni Los. Nakabangbanglo. Pagsisinublatik manong name nga kiraban tinalok na nga mansanas na. Kadagasog mat siyempre. Edwin. Los. Manong name ipababak ti may sa nga imak tapno ni kasta kat ipababak mo ten siyempre ti saya na ikat bimaba insaruksok ko ti nakulap ko iti uneg ti pantina manon na iminatampog napuskol ti kalindaan nabayag na siguro nga saan na nga inakit uno pinukwisan manong name inabasan kasta una yan manong name
ti panagburnok. Virgin nga tapay lang dati nga babae. Naku nagitinakam ko. Pinadas ko manong nemi ang sinukainan, babayan ka nagiti ramay ko. Maysa, dua, Edwin, apay. Dakil takukum. Sorry. Anong name ni Isarek ko ti maysa sa ko ninayunan ti maysa digat dua ramay. Saanan nga virgin manong. Yung mga balik ko na. Okay lang. Awan siguro ti masapulak pa nga virgin ko nagtinagan. Anda kami ni tirabaw ti kama nga gabgabo manong nemi katim pabakbakpay tiro ulo. Pinatas ko manong nemi nga babaen ka nagibibig ko ket nagasak-asakak manong nemi ti kalidaan. Naraber si ka. Naraber. Iyam amak ko baka no adda ulag gamot ti kinaraber niya. Pero naman kapinatas ko sinapsapan manong nemi. Kuna no. Edwin. No itay katrama iti simrek insarek kon ti dilak mano. Insarek ko na imbag sa ko pinagkuti-kuti. Edwin. Edwin. Manong nemi makaparog sumat ka dia ti asom na. Kapkat ka po manong nemi tamasa sa elanak gamot. Napuskul launay manong nemi narigat ko nga iwalin dagiti landa. Yung pangato kong ti olok manong nemi kaya dinagas ko ti barukong na dagiti pes nga mansanis. Sa kumadlaim paraman kan kuwana tinaramanak iti baba. Pinamalak dagiti lips na manong nemi pag-isumaten na simreken ti kubra iti kuweba. Manong nemi sana ka narigatan siyempre. Nakalukat. Datin nga nakalukat ti ruangan ti kuweba. Ganda po ta. Ito na. Naaros nga rugsok manong nemi. Pinaspasak ko na. Edwin. Paano ko na Edwin? Inggidan ko manong. Narigat no. Napautak unay. Inggidan ko. Hindi madlaw ko nga talaga mapahanin. Impuswak ko matin. Edwin. Dilim mo kahit kayat-kat itong galmay sa kana kami manong nemi dinis sa aga ko. Di mo sa agak pa yun itikat rin. Anong nemi nang alak ti pagpunas. Kalpasan na insuot kong tibrit ko. Nakabripak lang. Napang kinala ti pantalong ko manong nemi inrawar ko ti sigarilyo. Nagsigarilyo ako. Nagtugawak manong nemi iti iking ti katre. Bimbangon met. Kat nakito pa imabay kanya sana kinara ako. Edwin? Yes, Los. Happy Mansari. Happy Mansari ito. Larag sa kakadimat lang, Edwin? Yes, of course. Mansari kita. Adan na pasamak ka na ta. Orita ng lagsabat, di ba? Naggandan ta. Naglaying ka, Edwin. Sino nalalaying ka na kami? Ha? Ape, sino ko na? Ape, ada ka din panging komparara? Diyan mo na nga lalaki di biyag mo. May kamanuak ka di? May kamanuak. Ibagam japod no, kaya't ko japod no nga ibagam. Hala. Ape nga, di mo may ibaga nga dagos. Di mo mabilang ka na. Si Kamot. May kapito ka lang ka. Joke ko lang. May kalima. Ay, may katlo ka. Pag pilpilyan na ka din, no? Na je imuna, may kadwa kan may katlo ng bagam. Nanat kayat mo rapilyan. Kayat ko na dyan number 7. Sakti may kapito. Tapay, paborite number ko kami 7 eh. Huh?
Pagbagisong harod nga talaga. Ikaw ito sikat may kapito. Sika siguro tagbaling asawa. Katsyak may kamanuak. May katlo ka. Tayaan tati huwetek. 7-3. Bayan? Bayan. Kaya talak cellphone ko ta. Tawagak na niya pagtaytayak ti huweteng. Tayaan ta. Barbareng mga bakta. 7-3. Manong name jak kumangkayat ngay pidwa. Ngam gabuta. Isot mga arit kanyak manong name. Nagandaak kad ison tinang romansa kanya. Nalay mo taruman sa tiloko. Amo namat manong name yakin nikiniten ti barukong ko. Kagandahan manong name ti panangigam na titak armas ko. Kamayatan manong name ag-agkan na ti barukong ko. Pisil-pisilin na manong name nga. Kaslakayat na nga pa. Ito ko manong. Saan nga dya ima na. Nadigat insakmul na. Los. Galing mo, Los. Di ka may kapito na itan nga. Naamalam. Nanutnut mo. May kapito ak di may kapito na ita. Sikat kadaklan. Sikat kadaklan. Nalukmeng nga tindok. Madamdamapay manong name tinugawan na kon. Inyusok na ko namsanak tinugawan. Edwin, I love you. Agpatingga akong tipito. Ikasar na kay Edwin, Sikat agbaling asawa. Sikat kalaingan. Sikat kataklan. Papahala ko na Edwin. Huwain manong name na mindulain. Tempambar ko manong name na sakit na chat ko. Abay, anak na ka mo. Kawita, Romartan. Di ba overnight? Short time lang. Ang dami may isang oras na. Tsaka, kabaylanan sakit chat ko. Maka-drive ka nga ron. Ay, karigatan. Romartan, check outan. Anong naimin dyan kaya't pa iti may katlo? Mabano ka? Ta siyempre, paruwarak mo. Yung kaslakla na dismaya manong naimin. Siyak ti may kapito. Sa ipes, ti mansanas na. Sa naraber manong. Turn opak manong. Agpeso nakapimpintas no kitkitaam ni Los. No nakaarawat kat nakatakder. Nang rona no kastang umis-isem. Sana kagaten takimbabangan bibig na. Sana dilpa-dilpatan na bibig na kat ar-aritan na ti may nga lalaki. Kasi no kumatasaan ng duyos ka nagkalikagom nga mang tagikuwaking kuwana. Kadagiti sa mga sarunong aldaw manon name tawag-tawagan na busy ak, I miss you, I miss you. Okay, ito no sumarunong nga bulan. Ito no next mansarita. Sunto manen? Abay kasta ka. Nga niya. Nagkita do mga lalaki. Mamindu at makalawas. Sika na rikat pa yung makamay maminsan di makabulan. Hanggang una nga, hanggang mahilig. Depende. Ano nga depende? Di mo ko na nga sa anak ka na imas? Di mo ko na nga sa anak ka na laing? Ikaw kumparar na ka na kiti mo na, di ba? Una, gagangay dita. Di kiti mo na. Mamindwa, iti makalawas. At dapat every other day. Basta, nasinupay nga, pakarik nakit talagang ayat. Nasisinupay ti lalaki nga kayat kun nga agbaling nga asawa. Sikan samit nga, hangunay nga mahilig. Uno, da sa bali, gamamay ti biyag mo? Awan, naman. Sige nga, oray ka na ito may kaduwang man sarita. Pagdaitan tanto. Awisan ka dito balay. Ha? Umayag dito balay yo?
When? Yan mamukan to karag di parents ko. Sige. Di tatandon nga, umihanak to? Oh, umihanak to. Yes. Dendeng nga ro deta nga aldaw manon naming pakdaar ko kada papake ni mama agraman ka ni ading ko nga dela. Kita siya laon ada iyam amumon kada kami. Ano kas kasano laeng agasawa ngayon. Huwag ngamin manong next year matang kamtumatang ka ni Delphine. Kumuhanat kami na eh. Di ore mo na nakalata. Sukayat mo. Hamot na makasaan ka to no makaasawa no. Umuno na nga burudak. Ididumtengan manong name sinabat ko isuna itigay. Hi, sweetheart. Talagang impam mo amin na. Nangisibro sana panak iti parlor. Kababay mo tan no sana ka presentable. Kanang iti parents mo, kanti kapsat mo. Okay. So mereka, welcome. Inarakop ko manong nemi sakam naging nakapimpin na sa talaga na ito nga babae. Presentable. Ito sumarik kami manong nemi kiti mamukan pa, Adela. Ni Los, ni Papa, ni Mama, kini adin ko nga Adela. Hello po. Kumusta po? Anat awag ko kada kayo ngay? Mabalinti Mama, Papa, Ipag. Ang kitawan dagas na ihano talaga nga kayo tagkagasan. Agbagay kayo. Di kami nani. Oy, nagbagay da. Anong ba ko naman Adela? Nagbagay kayo nga talaga, kuya, ate. The beauty and the handsome. Nangaran. Naidasaran ti pangrabi tayo. Let's go. Ito yung nagdina. Manong name ni Los ti obserbaran da papakin mamakas na matang kinadela. Okay ba tisuna? Di pa nagkutsara, kada table manner, okay na okay. Makapasa. Naging gawa ng nemi at timulong pa nga nag-istimar na ginaw. Takamlat tani ka. Anin talata adelan. Mama, gayit ko nga iyamon nga dagos tiriknak ka na kayo. Kabuta. At least sa hanak to na yung marigatan. Naging ganganda kami iti salas mano. May istorya dito. Naging nga nagsadag kanya. Makaturo ako, sweetheart. Darwatan, at pagsukatak. Pabulod na klaim tuwalya. Sige, mabidlang na, ingkayalan tuwalya. Inadang ang nagdigos manon name ni Los. Dinamag ko kada papakin ng mama. Mapa, nama ko na yun. Agoro kata, pagunyan ta palang ni Adela. Alat makunam, kahit mong baling nga ipag ni Los. No ugali dito pa mo baka palagin ko na lang mo tipakpakita na no lang awan ito sa pulang pa kang kuha na napintas diba kuya ada ka din napasamak yun ada na the first month me mansari ket problema kang kuha na. Okay, at naman lang ka, kuya. Kanyak, okay lang. Na makapasay so na. Laki nga rod, papa, mama. At naman lang kayo. Ano namin di panggap mo? Kaya't mga sawain so na. Kaya't numabalin, papa. Ay, apay. Umuna-una, isang virgin. Sapsapol ka di virgin ka na ituhin damagan man ka ni Adela. Hanggang ng virgin Adela ala. Oy, di pa po. Okay na. Ano na, di virgin ka sak, andan na pasamak bigyan ni Delphine. Makita. Ang lalalong kini dinamag mo ka din no may kamanok ka nga lalaki di biyag na. Dinamag ko pa. May kamanok. May
kapito. Alala orin maminsa may kasangapulo ket may ka sangaribo ket siyam ka baro. No da kay dagkagasat awan takas na. Tsakayat papa, mama. Ito gahim sa mo kayat. Hangaro din nga nasken pa nga kasilid kayo no sa amon nga paumyanen. Tapno saan nga mangnamnama. No nasken nga pagawida mi ito nga rabigat pagawida mo. Ang sangka di nga nasakit una tinakam na. Ay, diyan tangay, kastan tumalat pagbanagan na. Eh, diyan tamo, baka masikuha, itatanga gundaho, ikat masikukam. Eh, baka, nanunogam to tiangin. Sige. Pumanawak nga rin, mama, papa. Tayo doon sa bunin, ibagayo nga, adala panak, nga sa anak ang gawid. Jesus, Pinasmat lang ni darat sa bisuna ha. Nga pag-iuwi damon. Sige. Manong name hindi makadigo sa bisuna. Imay dito silad ko. Nakatuwalya. Manong name kit idi. Tekaten na tituwalya sa anak inarakop. Tugur ka. Iso pala pa nakakita, manong. Ang amin kasi hindi pa lang ti silaw. Nakagay-gaya naman gayam ti barukong na. Kaslad na pekid anak nan. Doon nakaarwat. Kasla nakapimpinas launay. Napindas ti ropa na. Yung ti bagina. Kasla overuse. Oo. Ang mundo kahit mo kadingan kamay tagdigos. Di pa'y nakadigos. Tapi labigan ka nagdigos. Agarwat kan. Itulod kan. Natagat mo sa win. Saan nakakayat na kitinagan ng kanyak? I'm sorry, Ross. Isod ka po na nga na ibang ka dito, hitap numamamuta ka. Kaya isod at ibang kilatis ka. Saan nakakayat? Kadori saan nakakayat no sikat mangayat kanyak. Pati siyak saan kakayat. Kitatuin na nga pa eh. Apay na apay matan. Ang sakit naman. I'm sorry, Ross. I'm sorry. Di ka mawatan Edwin. Anat sa amuha kayat kanya. Saan ka na, Virgin? Siya na ba yung kapito? Hindi mo ko makaordin. Baka hindi pa ilayang. Umuna nga bulan ta. Gusto ka po nang inayabang ka rito, tapno. Naganak kanyak. Tibang kilatis ka. No kaya da ka. Hangabalin ko na. Basta kaya da ka kuma. Nga mabustasan ka na kaya. Saan na ka pa kahit naging parents ko. Wala na. Lala. Unti mo ba namang tumpakan niya? Ibagbagang latikin na po, no? Edwin, I'm sorry. Kung nakamala na si Kandag baling asawa. Sumati ko na. Si Kandi may katlo. Barbarin si Kang kunak. Pagbabawiyam to na itong inaramin mo. Panasang tumat. Timiisin na. Sa bagay, isak tinangin sinsin na karikitib. Nastak eh. Di mo na, saan ko na kinayat ka puta? Napaidam, insina, nagsina kami. May kadua, tsak ba rin kinayat? Sa sika. Hindi mga mo kumali, pailangan din akong kayat. Hindi ka ba't panaramanan hindi? Ito naramanan ka ni Soa. Lakamong tumad na itong palakam mo kanyak, Edwin. Pupuutam ti saok, lakamong tumad.
Kabilitan manong nemi nga nag-awid mitlayang isunod. Naalas man manong nemi nga papanawan, itikas kang kuha na ngandang simbang bay. Iman niya karod, amangang kunak. No, na ito dahil agundawi kat ka-fertil na, baka kat no masikuga, sa anak to nga makapagbawawi pa yun. Ito episina manon nemi naamuan ni Efren, ngawan kaming ginilos. Parang narapid, magkasya din naramid mo. Apay, anak ay naramid. Dinawagan nak ni Los. At nagamin siya balayo, pinagawid mo pa lang. Di mo pala pinoom yan. Sa kabigatan nga nagawid. Siya ba't kayatin, di makisaks kang kuwana. E di, hanggang ko man nagkakaidal. Nasakit ulit tinakim-dakin kasi ka. Kinapuno na. Mawisan na, nag-date kami. Katpadasan mo na. Ano ka madasan? Riba, adamat pa nagkurso na adam kang kuha na. Kasi kaya lang kami tinakauna eh. Yung makasyaman ko na mga kuha, siyak di may kapito. Parneo, awang bagas di barukong na. Anong awang bagas na? Pas. Sa mesa talagang na. Ano sa pulang mo gani? Napin na sa pamagi? Napin na sa ropa? Napin na sa ropa na. Okay, mati pamagi na. At nakadi na pangsit nga partes ti bagina? Awan sa pulang pay, iti kinadalus na, kinanit na. Ay, baling ko, no? Natiran opak. Sayang nga ta. Subla tayo. Saan ko matakukuhan? Padasa mo ta. Sigano kanta may kawalo. Sigano kanta may kawalo. Sobra ka mo't partner. Aman, siya baga na. Anong takor? Nga makapili ka. Agurayak. Barabarang ang dandumat lang. Takunadan, no sinot na ikari. Mayat ka manurusaan. Talagang isot na ikari. Manong nemi nagtultuloy at tangatawag-tawagan nak ni Los. Pasarimat song batak. Ano, mailiw ka? Mailukin ka. Ano no? Los, nalpastan. Sumapol ka lang sa malin. Ni Efren. Pati suna. Dinakbat kayat. Dengan kayat nasa wendo, kayat nakakuma. Hindi ata kumarelasyon yatan. Kukoy sunong nga, nakasara ka kung kaskan ka. Sikat kadaklan, katidugan. Sikat kalaingan. Nalaling ni friend. Panasap na friend. So, Los. Di ba kunak? Oray mo sa sinua talaga tilaki na ikari para kaya ka. Saan ka siya? Basta saan ka sardingan. Nunas ka nga osong pat ko tibakik tibalayo. Paramitan. Pangatang nakalagid din ni mama. Isuda ti kang runaan nga agkad-kad. Di na kakayat nga nagbaling nga asawa. Ngayon kaskas di manong nemi nga saan nakasardingan. Nandanik black manong nemi. Nagadikat ko nga ipakamuntumat lang kadagiti. Dati-dati nga mambo. So binabayak lang ta. Mauman to lang ta. Ito na minsan nagundawag nagkuyukam gini Efren manong nemi. Na panimatandar iti birthday party. Partner, sino birthday? Ubing? Ang ubing. No ubing ko ma. Ubing ko mat adda. Lakay. Iso nga na mas ti pulutan. At makakarama na karoon na mas sa pulutan. Kabagya kami nida. Kaya na sa sangaili da. Sangaili? Okay. Speaking of sangaili. Dahil makikita ka na, makikita. Sino ka nakuha na? Dati nakalikod ka na ta. Partner. Nagsabang na parang patpatong.
nababansaman. Anak ka na ba? Kalkalingan na, oh. Pangganakan sa, haman nga nababati patong na. Kalkalingan na, pintas, oh. Madlaw mo ka talaga nga nasipukal na kita legs na. Apay ko na, kumapkap di jeans na. Jeans ko mga rin, saan ka kumapkap si kaman. Yan kita man, eh. Diba? Yan, diba magina? Imal o partner. Wow. Isun sabat sa nga ilidreta. Di mo iso. Tamalasin ko, ba't kita kasangsango na? Kaliglikod na. Sulat nakalikod ka na kuha na, di ba? Agor ka, partner. Agor ka. Siyak, mo na mapamagyamang muking kuha na. Agor ka. Siyak. Dito ito'y. Siyak. Doon ka talaga rin ito naggandanda. Manong naming ka po, tama muna rin ka sa salita, tinakalikod, nga sexy, mga babae, manong. Kuna ni Efren. Guys! Ay! Amamutag, di ba? Ay! Kuya Efren! Amamutag ka, ha? Ngayon na doon, tiya, mga mamuda, tagwapo ka doon. Ay, kaupisin na, best friend ko, ni Edwin. Kakabagyak na ito, eh. Dito lang nga natalikod ta. Nakalikod ka na, tatika. Ako, ay! Partner. Apay. Di nan sabit kahit sumango. Kahit nan sa makikita sa tirupan. Uno siya, datanti mapan iti sangwanan na. Ay, kuya friend, halatan. Isa ni kwa. Sino? Ni Perla. Wow. Perla iso ti sanging ilimi. May dito agsapsapul trabaho. Trabaho? Dabakan na dyan bisina. Di kami na, friend. Dabakan na dyan bisina. Mabayin nga sumango ka na kayo. Tanag ko kupuha po kay kano. Ading, Lung, Perla. Sumango ka mata na. Manong name ka mata sa nga sumango. Inigkamak nagsumbanger nga abaga nasa ko pinasango. Dahita. Nakadungo. Ala, sir. Abi, nakadumog ka. Nakadumog manong name yung makita. Hindi kita narumpi bibig na. Nagpindas pa kunti barokong na manong. Perla, kumita ka ngamin Hindi kumita. Korek lang nakiktot. Sana madlang babawi manong name at yung malikod. Excuse me. Nanalipatan ka sa kwarto. Excuse me, ha? Nagdadarasan manong naming na panitimay sa kwarto, simbre. Nagpatpatakan nga sana nga nakauni ka ni Efren. La. Hoy, nakauyo kayo, ha? Ano nga nakauyo yung bagbagam? Gusto ko ni pa nakakigtot yun. Sa sino kami sa nga makigtot? Binigla na timangad. Kinanat nakita yo. Check mo na mo kay Efren nakita na. Efren, mawawa ko na eh. Doon ito pag inuman ta. Idasar mo tayo pulutan na nagantay, mainom ta. Ibarte kanta malat nakita ta. Manong nemi sa sinutusan nga makigtot. Diyan matana. Kuyip di maysa, ilinto tamulaggat di maysa. Sa kaslawan, agong naman. Tila makita mga agong na kiti duwa nga abot. Ngam di kiti bibig na. Sus! No saraam, manipod agong aging ganit ang ato. Kat bibig na at makikita. Agraman mo ti pamagina, ti barukong na, ti imalo nga pamagina. Nagmayat. Ngayon na makita mo, tiro. Niya matindi makikita si kahit friend. Kung nga ron, nakasaysayangan niya. No, nakalikod, pero may nga, super, tipintas, tipamagina partner. Ngayon no, iti nagdumog, okay pa lang. Kaya mo ito napintas, bibig na siya. Ngayon ito agtangad. Nawarag lang nakikitod. Nakakita kita. Asusapo.
kuyap kan si mulagat kan kuyap ano rin jay. Sakit lip awan ti agung na eh. Abot na lang niya makita, di ba? Pinakaasta nga tatao siya nanano nga ta. Napandagan nga ta, natupakan nga ta jurupan ay di ubing. Ano mo? Ito, tumawag ka nga dito binunta. Nakasaysayang siya. Oo nga rin, nakasaysayang. Manong nemi nagudwamin tilongnek ngayon inuman mi kini Efren ket na imas ti pulutan dadot na pulutan min. Idi masadeg manong nemi ni Olive nga kapidua ni Efren. Oh guys, kumusta kayo? Adong kaya pa mga pulutan nyo ah. No may busyoneta, siguro. Bartek kayo ton. Kabay lamin to palang nagtalabi. Sagay sa kabat nga rot kotse. Na Olive, kabidwa. Taga ano ni Parla? Taga Cagayan. Kasi man nakamamom. Dahil yung boyfriend ko, bale, kabagyan na. Kaya yung boyfriend ko, yung masadag kano ni Perla, ni boyfriend ko, ni Jojo. Nagpatulong ako sa trabaho. Ano nga rin mamaling na trabaho kang kuha na? Katulong high school graduate mo yun. Ori katulong baka daw mga out kang kuhala. Si Kamet, Efren, Kapido. Katalaga met. No siya tagkasapulan na katulong kahit kung mga rod. Ano nga, hindi mo pangayatan ko ma. Nabigla kayo lang itay. Ngayon no naruam kayo, hanggang mabiglan. No di yung kahit kinandya mata, nagadya agong na, di patinggay lang ka nagadibibig na. So, anong pagtali na dyan lahat at imatang yun si parukong na. Kaya mo, ako kayo. Saan kami nga na uyaw? Yung nakiktot kam lang. Olive. Yes. Sir Edwin. Kuya Edwin ko namulatan. Kahit ko nga tulungan ni Perla. Ha? Ito pag-isar kam kang kuha na? Sumapulak. No, adala kita kabagyak nga nagkasabulan ni katulong. Di iso. Kaya saan nga katulong? Partner, narigat to pa na katulong anak ko mga orti pagubraan ng ipam mo. Servidora. Baka bumbuting nagiti customer. Uno, sales lady. Sino orti bahit kang kuha nga sales lady? At mabalin naman ag sunglasses nakatian di parang sumango ka na kita customer katulong na lang sige bagam kayo kuha na tulungan saan nga rod kat na mabalin nga mabain mo nga rumwa itad mo kang kuha na cellphone number ko tsak matam mo itad mo kanya di cellphone number na sige nabimpinas pa kuya naitad ko kaya gadget cellphone number ni Perla. Manong nemi edi agawi dakon sagay sakam kini Efren. Kasla saan nga may kat manong nemi kasla na saan nga na jay matana kenti agong na manong nemi ti saan ko nga malipatan. Pamagina nga nakalikod nagibibig na ti pa nakakitak nga nakadumog nga tilang bibig na't magkitkitak ti puon ti barukong na ti pamagina wow sigurado nga virgin na ito ala hindi pa inaadaan iti boyfriend nga ta di mo rin mat nalaan ti may isang tao Europa na no naaram baka simrekan nga kaskatulong. Baka no nabartag dya mo nga lalaki kit sirkan na mapanat mapanna kaluban Jerupa na. Uno saan na kaya't kakitain Jerupa na ta agpatinggalang ti barukong.
Diyos ko ay. Uy! Di ba nagpampa? Dandali ko nakadung par. Susapo ya. Gapo ka na dyan nga perla. Madisgrasya aksaman. Manong nemi. Edi ta makasangpeta kung dito balay. Pinadas ko ng dial. Ti cellphone number na. Ring-a-ring. Oo, matasumungbat. Inulit-ulit ko. Aging gadan si mungbat. Hello? Perla. Sinda ito eh? Hello, Perla. Yeah, siya ni Perla. Sinda ito eh? Oh, naglambing di boses naman. Sinda ito eh? Siya ni Edwin. Saan ka nga buteng? Anak, ba't nga mabuteng ka? Sikat mabuteng kanya. Sorry Dakay ngamin, binilidak. Ngay pakitak ti ropak. Dahil dyan, nakigtut kayo. Sorry. Hanga si katirumbing sorry. Natik siya. Sorry. No, nadistok rupok man ti imas titurog mo. Sa anak, pag nga nakaturo, tapay. Da kayo, pijak pa katurugan. Apay nga da kami. Da kayo gani, sa referen. Dahil sakit, kasinsin kabidwa ni Olivia. Natay girlfriend ti kasinsin ko. Kaya nung sumarik trabaho, anda may tulong mo kanya? Anda? Edwin? Inton bigat, tumawag ako. Dagiri ka bagya. Barang nung kasapulan ta. Ada boyfriend mo? Sino mayat ka mo kanya? Yung mga tinagaram kang ka? Juan? Ko Nagaram ta kanya kiti text. Inji profile ko, ang kumit nga, yung parang ti picture ko. Nagaram kanya. Minto no makita dakon, no apel kat kami nga kasi tila nga. Napimbinas ko mga pelang, no saan ako ngayon perso ba? Di mo ko na hindi kasta. Nagasat ka kindi Siya, nagasat ak? Iti kasta nga lang ak. Napindas ti pa mag-im. Ngim ti rupak na alas. Makiktot ka no makitam ti matak. Nga kuyap kin mo laggat. Sa awgong ko, awan agong ko, abot lahat agong ko, dada. Ang kamadmadi nga ron. Nagasat ka. Ba't ko nung nagasat ka? Nagasat ka. Tani ka nakanapod, Diyos. Titalugading, dipins, kinalaan na kastoy. Amo, no, saan ko magasat rupam? Baka, ato ko may anak mo itan. Ha? Baka no, nagpapasan na kanti adong lalaki. Kasi kadag na pindas ng babae. Diba? Ato dito na kapimpintas, matrakarada gusto lalaki, ito na ko hanggat agkarelasyon dan, ito na adada ni tikama, diyan, matuktalan nga. Usado mat gaya men. Overuse mat gaya men. Di ka maawatan. Ado da kita nagbabae na kapin-pintas da nga madunti experience da. Meaning, no adapadas dan, nang rugi matan nga nagbasol da. Iso nga man nagbasol da. At makipag-sex da nga di pa yun pasti kasar. Imsi ka ngay. Nakagasgasat ka. Taging ganito sinadalos ka pa lang. Nagkasat o ni lalaki nga, makaasawa kang ka. Kaputa,
birhen ka. Nagkunakan ka, birhena. Di ba? Ang pinubyom? Uno na rape ka? Ang ka din ng rape kang amom? Nagbaling ka katulong kat sinirek na kati amom? Awan. Kan virgin ang kailangan. Binigla ka lang. Talagang virgin ang kailangan. So karat, pag-check. Ako ba ito lang karagay lips mo? Ako pa eh. So na makaiturod ko mo. Uri nga tagkidamda. Nung makita tak tilangak, uri kidam ka, ma-imagine mo dilangak nga madi, di ba? Among ka di? Kakayat ka. Mga opisina ka, nagwapo ka. Mayat ka tikas kanya. Aman. Diyan ko ninanat sa cellphone number mo. Kansang ka na tinawagan no sang kakayat. Imposible mo ta. Kasi ka. Pinanda kami kani Efren ti pampanunutem nga di mo pakaturugan. Hanggang ni Efren. Sinangarat. Sika. Sika ngamin tinangig kami ti abagak. Kasla pala marikrik nak tila muyot kan bara ti imam. Kadi. Numanin aprusak ti abagak sa ko. Ag-agkan ti dakulap ko. Kasta. Kahit mo sawen. Kahit mo aprusak manin ba. Abagam. Saan lang aprus saan mo lang basta ikaman. No okay kang ka digiti lips ko. Di ramanam tapno maramanak man digiti lips mo. No okay ka kanya kang katibarukong ko di. Ginggalang ti lips agpababa. Hamukit kita ti rupak no ko. I love you, Farla. You're crazy, Sir Edwin. I'm not crazy. Amom, nupod no ti bagbagam, kitag karelasyon da. Katkatawaan da kaalagin di kiti, tao teglaw-law. Amom ka din nabayagan kahit ko tag-asawa. Kahit mo kung mga asawa hindi kas kanya, kahit ko si katigbaling asawa. Katawa ka mo, nakita nak lang aruden. Amom, di kita hampa nakakita kanya, kita agtal talibabad kami, cellphone kami. Rajay, nakatutoy pagbagada. Hindi makita na akong beko na. Tidak mo tawagan. So nga, sikapin at mga naraming tikastoy. Imununanak ang nakita. Sanak tinawagan. Ibagbagan tikasta. Allah, kasla mamati aksan, Sir Edwin. Sige. Baliwan tanto pagsaritaan ti amin. Rabiin. Good night na. Tawagan na tuwarod Nandama sa pulam nga mangalakan niya kang kaskatulong. Siya konti mangalakan ka. Anong to connect mo sa wan? Ibaga ka na papakin mama nga mangalakam ti katulong. Katsi katalan mi. Di ba? Nabimbintas na no? Ananda nga masigurado ta trick nata. Do you love me? Yeah. Kastoy pa lang, sika pa lang tinakariknak ti kastoy. Kaya pagzunay, sika pa lang ti imo na nga nakakita ti rupak sa katibmawag. Kit mangmangik ko na kita. Edwin, nasaan ka nga gangaw? Siya kang tanti kararagsakan nga babae di tulubong. Nasing peta. Kaya na siya tagayat, aktali na ed nga may mesa. Siksikan to laing. Siga nga ro din tisap-sapolek. Iso ngayon tumbigat. Tawagan ka to. Taumay ka dito balay. Tasumrek ka katulong, ngagkasilid ta. Ampay ay, kasar nagpailaw mo na
manong name nakasimsim bang diturog ko. Sa madlaw da papa kini mama kas tamatan kini Adela nga ori na puyatan na ket naranyag kanu ti rupa. Wala malon no na puyatan ka. Kinabay kas lang tay nakumpletong tinaturog sa nakapinpin na si rupa. Ha? Edwin, mama, tapos saan kayo uri marigatan nito'y balay? Sakti makamot isweldo tayo baling nga katulong tayo. Katulong? Hindi naman pala. Ano ko matinaskan nga pangalam ti katulong? Gusto ba nga susulduam? Ma, awang kasbit lang ang takadwa ito. Nangroon ano kasta nga, busy kayo. No, adda awis na kita amiga yo. Hanyong ay dardaras na gitinaskan nga trabaho nyo, di mga alat iti katulong. Isusapo. Tala malaglagip mo. Sige, pabalim mo. Itan, o may mangal daw ito yan, tawagan. Sino na ita? Namamuk terabi. Agsapsapol ito pag sarkan na tumulong, akas katulong. Taga Cagayan, mama. Cagayan? Alalala, mga ano. Tapin mo taga Cagayan, nani. Ay, awan. Sus, naglagay pa, taga Cagayan, anak. Ibaga mga taga Cagayan, man naman yung anumang kukulam. Sa awan, tibagbaga kastahan, sigaw mo. Alas 10 manong name hindi sumangpit. Sumangpit din parla dito'y balay. Sakto ng pastrek kang kwa na. Hana may sarang tirupa na. Ipakita mo na tayo bigla tirupam. Saan nga kasta nga kadumog ka sa mundo biglaan ka. Ipangat tirupam. Manong name hindi kita ekta reaksyon na papakin ni mama. Oo. Iso ka dito ko na mga sobrang kakatulong. Uwe papa. Ni Perla. Perla, napapakin ni mama. Hello po. Pagpakasi ako mga nalain tak kumantap no. Sana ka marigatan ng sapon ti pagkatulungak. Dito lang di mabaling ko pagtrabahuan. Ako mga lakanyak iti sa baling ang trabaho. Nagagitak. Ay mas tilutok. Nadalos ka na okay panaglabak, panagplansak. Mapaniknikan nyo to, ma'am. Sir, please. Okay. Kung nangadagos ni Mama Mano. Ma, sigurado kayo? Oo, no problem. Kumusta ka, iha? Tagagayan ka? Uwin, ma'am. Tagagayan ba't ni sir mo? Ay, inatadya kagayan, sir? Yabalyasteros. Ay, jayak met. Balyasteros? Haan? Inatingarod. Ijay, karuba na. Alam, ti karuba ti Balyasteros. Ang lakapan. Alagat, kabagyan datay kasinsin na papa. Kat boyfriend, di kabagyan kasinsin ni Efren nga best friend ko. Sige. Okay. Ada ba kante kwarto jay? Ijati kwarto mga rod iha. Pambusa dyan di kita rawatem. Akit gabuta ko nam nga na ibas ti lutom. Alakit isa ka nam nga rod ti pangal daw. Agluto kan para ti pangal daw. Pinulutpot nak ni mama manong nemi. Amom, adda, agparparig na kanya. Edwin niyo. Parparig na kanya, mama. Una-unay, adayo iti panunot mo ng mga alat katulong. Yung mapi ka bigla. Kinaapi ka ni Perla. Nga namamumla ti kalman. Tirabi. Ma. Diyan lang rupa na di ba? No, bigla, makiktot ka. Ngayon no, bumaybayag, maruwam ka. No, makita mo ton, kaslawan na nyaman na. Ken, napintas ti pamagi na mama, ken masigurado, virgin iso na.
Kaya namitas to gali na. Kas makita yun, madlaw yun, awan panagiging kukunana. Nakamin pinas na kasta nga. Ugali. Narawam iti rigat. Hangakas ka rin do mga napadasad na tagnamay. Kunamlan no, senyorita no, senyora. Gabote, kaada ti pintas no, lasbang na. Siyempre, kasla kayat da nga raman ng aming lalaki. Parang ganon. Ngayon ni para mama. Pacheck. Awang pepolos patas na. Kaya sinaw ito pa nagkayat na. Tapay, at ka din relasyon nyo. Nabayag ka pang nagsasalita drabi. Ito cellphone. Doon na kita na mo aking kuha na. Ma, saan kayo mo't siguro nga against? Nukas pagarigan ta isu, iti kayat ko. Inyam amo kada kayo ni Los. Sakti mo na ang imbaga nga tsak kayat. Oreda kayo diyo kayat. Ita, imbaga kada kayo nga kayat ko ni Perla. Kayat tsuka diyo man. Anak, saan nga tekin ruwar nga langat may isang nga tao tinasken. Kadore siya, padyak man. Nasinaw ti pa nagpuspuso na, napudno, na Emma, na pinastugali na. Naroon na kita, sintiran tayo Ito ore makalawas lang. Ang kahit kung kakaid na inisona, ito na pi mama. Oo, masa ka pala nga respetar ito kinababae na iho. Tanong kas pagariga na talagang, kayat mo, nagasawan, kahit talagang ipatpatig mo, kahit ipatpatig na ka. Apikid din na saan. Kasar kayon. Maangay ti kasar. Ti guwapo ken nakas ken ni Perla. Mama, mabiglan to adik dita duma. Ado to pabigla ken kuha na. Do damo da makita. En tumboy bayag sa anga na jarupa na. Ito panunutin da. No tiket, jarason no apeng isot kinayat mo. Tas ang kamit nga bulsek nagpili. Natanang kamit ken natakneng ka. Kunadan to, kinayat na. Sigurado, nadalos nga babae, sigurado. Isulaing ti lalaki ti biyag na, sigurado, gawampay padas na. Kunadan tumitlaing. Iso nga, congratulations sa'yo. Mama, itapay kag kablawang ka. Kablawang kayo kini Perla. Alasan tingar nga may bayaganin. Kit gumanat ni ading mo. Ora gad dua lang nga bulan. O may tundi sa bali nga tawen. Ag November kayon. Tayo no sumarno. Nga tawen, January o February, ag-asawan tumaten ni ading mo. When manong nemi rinespetar ko ti kinababae ni Perla. Ti makalawas. Nagyan ka na kami manong nemi kat daydayawan da papakin na mamasta matayin kaya Adela na napindas ka trabaho na. Ti kinapakumbaba na. Ti kinadayaw na. Ti na kinasiyat na makikisang sarita. Kinaiwas ti luto na. Iri padamag ko kanya friend nakiktot partner. Amang ka din sa dinutayan ni Perla. Oh, ni Perla nakikiktot tiro pa na. Abay. Ada jibalay. Ada jibalay yo? Abay, siyempre nga katulong yo? Siyempre, agbalinto nga. Katulungak. Katulungak nga. Itirigat ka namay. Agbalinto nga asawak ni Perla. Anya! Murder! Abay, katawa ka. Kaya kahit kung amang isuna ang ni Los, sa bagay, di mo nga talaga tilalaki nga nagpadasa na ni Los, dito ta ni Perla, sigurado, 100%. Naawampay. Siyakto pa lang ito unang mga gek ka na ginibibig na. Siyakto pa lang, man.
itagdedikan ko na sigurado nga nabagas lakit ti Mansanas na partner. Kan sigurado nga agor ka bagasan naman nga pukpukisan. Inaagay nga ron ti kalay sa amin manon nami kat mismon nga ta kami tinangay pao iti pagplete iti partido na tapno umaydan iti lugar mi. Manibod Cagayan, madali ito Ilocos man. Ito ay napagsasalitaan ti amin kalay sa gana. Nagagaganto demtengan deta nga aldaw manon nami kat siyempre edi badaman iti seremonya kat makidanan ti nobia. Ha? Yung nag-sexy. Oh, wow. Sabi kasi di matana. Ayun, okay man ah. Nagpintas. Bagada mo tayo nga napintas man. Napintas ka no jubado na. Napintas ti pamagina. Iso na lang tayo sa jay na kiti matana. Ngayon, okay. Aduman manong nimi di kiti hairsays, di kiti murmuring, iti lawlaw, iti unag ti simbaan. Nga maging galang ti apagbiit nga murmuring. Sa danto kitain mat nang iti langami manong nimi agmarsa. Agbagay kam kanong. Aging nga dimtengen manong nimi tinururay ko. Tirabii. No aday din nasurok ang makabulan manunemi niya perla dito'y balay nga mamambati na pasamak tayo ko na akong nga rin ispetar ko ta ginababae na ngam kalpasan ti kasar iti mismo nga silad ko dito'y kami nga nagpulot gata dito'y kami nga nag-honeymoon manunemi. Nakatanta na nga manong tamok nagdadamo dito'y asawa. Imo naman ang nami ngayon ang malakman na nagibibig na damo nga panangamal ko iti simbahan manong iti nakapapaot manong nakaimimas patyak na siyak pailaeng awang nga di ba ti sabali nga nakaramahan ka iti lips mo honey. One pie, sika lang. Sika, may kamanuak. Bale, may katlo. Nga naramanan ti bibig niya. Diyan mo na, saan ko naramanan? Tanatong panak pa hindi. O kanin sa pulak pa ka. Kinunak manon nemi kat rinog yakon nginikat ti pagkananay na manong nemi hindi may kat ko manong nemi ti tapar ti barukong na saan nga nagbaliw manong nakatangtangsit nakabukbukal edi tarik naik manong nemi atangken nagmayat nga masahin. Edwin, nasakit ka di? Okay. Nasakit, namayat nga sakit. Virgin na virgin. Graman iti yan. Mansanas ti barokong mo. Nayadam lang Manasin ta. Kinit. Kinit. Manong nemi. Inamalak sa ko kinagat. Edwin. Manong nemi. Mapnag ka. Marnag ka. Nabagas manong. Saan niya pas? Talaga nga nakabagbagas. Nakamayamayat manong nemi. Kat siyempre, gamot akas tawon iti panagasog kan panagaring-eng na nga nadamat kumangtad kanyak ti rukso ko nam. Kaitan, nakapapautak man. Kahit ko nga talagang paipasan. Damur manon nemi, nga paipasak ko ma, at adamat nga tumangkan. Kasi na ko manetay.
Panagana mo. Adad ako mga lumukneng ng saan. Agtalin na ed manong nemi iti kinatanggan na. Agtalin na ed iti kinasulid na. Agtalin na ed manong nemi iti kinabirhen na. Iti surveyak iti baba manong nemi nakarasrasay, nakawadwada, nakadaldalus, awampulos panagamak mo. Ipababak manong nemi ti ulok kadadani tinagbaitan dagiti legs ni Perla. Kasla sabon nga Perla manong nemi ti angot ken raman na. Nakaninit, nakadaldalos, lumablabas ti Perlas manong nemi. Nagimasakin niten. Saan nga timampog, saan nga tekonada manong nemi nga Kim Martin. Nagbayad. No napakumbaba, isuna, manong nemi di ugalin na kastamit na kinapakumbaba. Tikim Martin na. No kasano nga mapilpilit, akas la mapilpilit ti isem manong nemi ni Perla. Kastamit, di ba nag-isem tikim Martin na. Sinurbay ko manong nemi ka talaga nga dapay laing serrati kuweba. Nakagasgasa tak manong nemi. Oray mampahay no nalaad tirupa na ngam ti mabagi na champion ti kinapintas na nakadaldalos ken birhen isuna ken masigurado manong nemi anamayat ken napintas ti ugali na. Oen manong nemi napaneknekak nga talaga nga siyak tinangusat. Siyak tinang pirsay. Siyak tinang pisang titalon ti kuweba, titalon ti langit manong. Nagpintas ti teamwork mi manong. Wen, nagmayat. Makapaggaddan kami pa'y manong. Saan nakakaskaragin na duma, nga adda umununa, santo pala ang alamanin kat may kato. Anong nemihan na kagbabawi nga ng asawa keng kuwana. Oran niya't sa wenda ganit hawang ibagada nga sangko abagay tinasawak na napintas nga napintas ti rupa na. Kaya may paling ko ipanakkel manong nemi ti sa galubungan nga nakagasgasat ka ng asawa iti kaske ni Perla. Agasmat ti kunana nakagasgasat ti suna ti likudan nga kasjay ti langana kat addaak nga nangayat ken kuwana ti napuno. Kasangko pulos nga ibain no di kat ipanakkel ko. Na ti asawak kadison ti kananakla kada takilang. Na mabalin manong naming pasindayag iti kinasyaat na nga kasmay sa nga asawa. Naadan kami manong nami ti talo nga anak. Dua nga tawen ti baet manong nami. Ngas lano arigam kat awan ti sabali nga naramid na iti indam nga tawen no di nagan anak. Naglaing ba nga gistimar ka nagiti anak manong nami. Awan iti sa pulag pa iti kinadunguna, kinasiyat na kanya, kinaimas na, kinasiyat na nga ina nga mga sister, mga sikaso ka nagiti anak. Pati da papa kini mama manong nami kat talaga nga agbilbilid da iti kinasiyat ni Perla. Wan manong nami to ta dagiti kakamsat ko nasiyat mat kasasada ngem adda tay pamilawan ti tunggal may sa kadakwala saan kami magagpadpada ka perpekto manong nami kani Perla ngem asidag iti perfect ang runahan ti ami manong tapno nagbalik kami ako nada nga perfect akas kini Apo Diyos agbuteng kam keng kuana ket kanayon kaming lata sila lagip ngagtungpal ka naging bilbilin. Nagasatak kat adot mangibaga nga nagasatak. Adot mangibaga nga nagasat manong nami ni Perla. Nagasat kam nga doa. Nagaramang matenig ti talo nga bunga itinapudno ngayon na yan. Na ito'y manong nami ti pagkasaritaak kat siyempre mabalin siguro nga dadagitag ko na nga Love is Blind
Yung madungan tamat giti man kanunong kantyak manong takunada. Anan nun tinapintas tilangana na natakas mo ito ugali na. Ngayon para kanyak manong Nemi. Dahol si bubukel. Bagiman kararuwakin puso ti asawa. Nakapimpintas, nakasaysayaan. Sabi ko man tanda na ibatig nga adal liwliwakin pagsarbingan ti biyag. Kadagiti pahadak ka nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo. Edwin, thank you. I think ka pa nang iburay mati pagkasalitaam.